Ilang concessionaire ang nagrereklamo dahil sa maruming tubig na nagmumula sa Dagupan City Water District. Yan ang tinutukan live ni King Guevara. King? CJ, magimbak na raw ng tubig ayon sa Dagupan City Water District dahil posibleng makaranas ng mahinang supply ng tubig ngayong weekend sa buong syudad ng Dagupan. Matagal na umanong problema ng canteen owner na si RJ ang maruming tubig na nagmumula sa gripo ng Dagupan City Water District. Lumalabas po yung buhangin tapos kulay kalawang, minsan madilaw. Madalas po, hindi po siya paminsan-minsan lang madalas. Kaya ang pinanghuhugas na lang po namin sa or ginagamit sa pansahing is mineral po. Inilapit ng GMA Regional TV Balitang Amyanan ang problema ni RJ sa DCWD. Batid ng tanggapan ng mga reklamong tulad nito. Puspusan umano ang paglilinis ng DCWD sa kanilang mga tubo. Makikita sa amateur video ang aktwal na paglilinis ng tubo sa Barangay Pugot Chico. Putik na ang lumalabas sa tubo pero matapos ang paglilinis, may babalik din umano ito sa malinaw at malinis na tubig. Ito po yung tinatawag na air scouring. Lilinisan niya yung tubo sa pamamagitan ng malakas na pressure ng hangin at para mai-push lahat ng mga deposits doon sa ating mga pipelines. Samantala, makakaranas ng mahinang supply sa buong Dagupan City simula Sabado hanggang Linggo. Bahagi raw ito ng paglilinis ng reservoir ng DCWD. Ang nilalaman niyan ay 2,500 cubic meters. Ito po yung lilinisan kasi parte po yan ng commitment ng Dagupan City Water District na mag-supply ng malinis at saka safe na tubig. CJ, mamayang hating gabi hanggang alas 6 ng hapon sa Linggo, posibleng maranasan itong mahinang supply ng tubig dito sa lungsod ng Dagupan. 2 beses kada taon kung maglinis ang Water District ng kanilang reservoir. Ito raw ay upang masiguro ang kalinisan ng tubig. Samantala CJ, maaari raw magtungo sa tanggapan ng DCWD ang mga concessionaire na nakakaranas ng problema sa kanilang tubig. CJ. Maraming salamat, King Guevara.